It's my birthday today. Andito kami ngayon sa Sarnemian. Ayan. Ito yung view. 7 na. Mo 8 na. Ha? Mo 8 na kuman dyan. 7 years ago. 7 years ago. Oo, sige, sorry. Taga? Basti! Dong! Hello! Pindong! Ilang tanong ko pula, hindi tanong ko pula bawal. Rice. Wala sa isa duha sa yun. Wala dili. Duha yun na. Wala. Heart attack ni mama. Loyang baboy. Pati. Kain. Yaon? First na swimming pool nila, pambata. At dito naman yung para sa mga adult. 10 feet yan guys, hanggang 10 feet. Yan, hanggang 10 feet yan. Kaya hindi ako pwede dyan dahil masyadong malalim. Doon ako pwede 5 feet. Tapos doon sa 2 feet. Pero dito sa 10 feet hindi ko siya makayang tungka doon. Sa liyog ko na yung bitay. Sa totoy. Ayan, on the way na kami pa uwi guys dahil magagabi na, makarating kami sa bahay malamang 8 o'clock in the evening na. Bye bye guys, thanks for watching.